naman. Subok ko na, boy. Nagrigat tayo magpakas di mo. No, okay na. May tugtululong mo tao. Eh bro, stangay. Magkaman tayo. Nakakagbayaw. Na? Wait. Ayun eh. Yay. Oras si Kano ba na yun? Ano pa isang? Oras si Kano ba na yun? Ano na naglumakakitin? Sika kitampay. Okay na na po yun. Paano nyo nga eh? Kita kayo? Diyan eh, auto fix din eh. Tantay ko mo tayo. Siya. Doon na, kalkalpas ni mo? Kamu aja kapsat ni pangga. Ah, wait. Ni nyara ka tato. Ni PJ. Di nakaundang. PJ. Nakasurot na kanyami, nasabat medyo tata. Ano ada maran-ranan eh. Bawal tinaklaro. Sapay ako ng pinsang tao. Student tayo, student life. Ay, nalibang dati kayo. Ay, dyan. Apang kami ko mag-ibanda na ilalakay. May sandala ka na. Tama nakalatag kami sa hindi nga tulbas mga kami makalabas. Ambay kami pa yun. Di ko na makikita din. Hindi ko
tayo. Nakakita lagi kayo kaya sabi ko kayo tayo. Kami mamo. Apang kami pa kumadya, di ba nanadya eh? Di ba? Nakakasulat na. Ano? Dapat alaat na quality control kami sa posisyon na kaplala. Ano di product yun dyan? Ba't itayatan? Motor mo? Awa, naman gasolinan. Pangarang din. Nagadumpay. Di banger. Di banger itong bam kayo motor mo. Bam. Kaya, bangot. Hindi na, nagadot tani, danom. Takka tali. Kuminon. Naglikon. Naglikon.
ka na. Hindi karburador na. Sige, pandarong. Bravo. Adan sa lighter mo tatay. Aja lighter mo tatay. Nekat. Ah, takal tadi buru-buru pa. Kini na, baka sa ito. Tugyan. Yay, kampe. Ako mo na ka. Paramidam to ka paratuhan. Yay, Ah, si Kamtirad na to yun eh. Gumatang ka lang tan na eh. Damon, motor pati barbar ka apa barbar Babay na, babay ako. Shout out para sa mga motor lady diyan.
namamandar. Hoy! Hey! Bentar.